Hindi mo pwede na ang grace ay pag tinanggap mo ay pwede lahat. Hindi, okay lang. Grace naman eh. No? Gusto ko pong sabihin sa inyo na mga nakasulat po ng mga alituntunin patungkol sa kabanalan doon sa lumang tipan ay ang pamumuhay nating nasa biyaya ay we are living above the law. Hello? Grace is not under law but grace is above the law. Ang ibig mong sabihin nito ay, kung sinasabi po doon sa, sa mga commandments that thou shall not kill, hindi ibig sabihin na pwede nang, pag nasa biyaya ka, pwede ka nang pumatay. Alaw. Hindi niya sinasabi na thou, thou shall not covet doon sa commandments. Pagdating naman dito sa grace, ay pwede ka nang magkubet. Hello? We are living above the law. Ang kaibahan lamang ay dito sa commandment, or dito under law, without the grace of God in your life, you are trying and doing, and you know, sinusunod mo ang mga yon in your own effort, trying to be good. Trying to be righteous. Trying to be pleasing in the sight of God. That is the reason why na sumusunod ang mga nasa ilalim ng batas. Pero tayo, we are not trying to be good. iba? Diba? Hindi tayo nagnanakaw kasi nga God made us good. Therefore, we are living above the law. So, akala po natin na kapag ikaw ay nasa biyaya, eh pwede nang gawin lahat. Pwede nang maging tamad, pwede nang hindi magbigay, pwede nang uh, uh, gawin kung ano yung gusto ko. Kapag ganyan pong pangunawa natin, <coughs> then we don't understand grace. And kapag ganyan pong pangunawa natin, ibig sabihin, hindi mo na unawaan na meron kang personal guide. The Holy Spirit. Because the Holy Spirit is guided us in this covenant of grace to live uprightly. Kaya nga po ang sabi rito, this same grace teaches us how to live each day. So pag sinabing teaches us, meaning it is a continuous, continual, okay, teaching us to live its day. Kaya po napakahalaga na naririnig natin upang nang sa ganun patuloy po tayo na tuturuan. Ayan. Grace teaches us. Sabihin mo nga sa katabi mo, Grace teaches us. So may nagtuturo. No? Hindi, pwede ko nang gawin ito kasi nasa biyaya naman eh. Pwede nang uh, uh, evaluate lahat kasi o kahit di na mabuhay ng uh, kahit ano na lang, kasi nasa biyaya naman, of course not. Sabi mo sa kadabi mo, hindi gayon yun. Amen. Oh, Nandindihan nyo? Praise God. As we turn our back on ungodliness, you know, we live each day as we turn our backs on ungodliness. Ibig sabihin, nandito ang godliness, we turn our back. Ibig sabihin, tinatalikuran natin ang ungodliness and indulgent lifestyle. And it equips us to live self-controlled, upright, godly lives in this present age. Yung may equips us. Ini-equip tayo ng biyaya na mabuhay na merong self-control. Okay, sabi mo ulit, self-control daw. Oh. Sino po nagdodoro ng self-control? Ang bihaya. Amen. Oh. Kaya sa tabi mo ha, kapag ka nawawala siya ng control, mag-control ka. Kasama mo ambiyaya. bihaya. Hello? Upright godly lives in this present age. Now, pag sinabing ungodliness and indulgent lifestyle, the Greek word for ungodliness is singular, while the word for indulgent lifestyle is plural. This has led some scholars to believe that we are to turn our backs on both the root principle of godliness, uh, ungodliness, and the specific acts that result from ungodliness. So, kinakailangan talaga ay it will, it, you must turn your back from there. Lahat ng mga acts of lasciviousness, you know, and everything you do, mm -hmm. This grace will teach you to say no. So the motivation of all of this is the, the, the grace of God. Yung pong biyaya ng Diyos ang nagmomotivate sa lahat ng ito. Kaya e, ang sabi, na, ang sabi ni Pablo, the grace of God ay hindi pwedeng walang epekto sa buhay ko, sabi ni Pablo. Nagkaroon po ng epekto sa buhay niya. Handa siyang mamatay sa paglilingkod. Ano man ang susuungin yung problema, ano man susuungin niyang sirkumstansya. Ano man ang susuungin niya na sitwasyon ay kaya niyang harapin ang lahat dahil sa biyayang.